Good morning, everyone. Welcome to our kapihan sa Senado. And our guest for today is the Chairman of Committee on Public Order and Dangerous Drugs, Chairman of Committee on Accounts at Committee on Games and Amusement. Let us all welcome Senator Panfilo Lacson. Hi, sir. Magandang umaga po. Magandang umaga, Sally. Magandang umaga sa mga kasamahan natin dito sa Senate Media. So wala ka ng opening statement, sir? Meron konting opening statement. Today marks a very significant event. If you haven't noticed, yung Balangiga Bells ng Eastern Samar, yung Balangiga Town of Eastern Samar, binalik na sa atin. Actually, nasa Amerika pa, pero it's due for return to the Philippines. Kung babalikan natin yung history, parang hindi natin masyadong inaalala o kinommemorate ito. Pero ito yung napakalaking victory ng Filipino freedom fighters. How many among us, for example, would remember who Valeriano Abanador is? Siya yung nag-lead nung attack doon sa mga Amerikano, doon sa mga miyembro ng 9th Infantry Regiment na nakatalaga doon sa Balangiga. While having breakfast, yung Balangiga Bells, yun ang nag-toll to signal the attack. Yun nga, led by Abanador, na ito'y 500 Filipinos na mga townsfolk na mga bolo wielding. And they defeated the Americans. Nagkaroon ng, I think, mga 40 plus yung napatay na Amerikano. At nakuha nila mga replay, 100 rifles, 25,000 rounds of ammunition. But then, hindi naman natapos doon dahil a certain General Smith, Jacob Smith, in order naman as a reprisal, in order naman yung massacre. Any male age 10 and above, inutos na barilin at patayin. So doon nagsimula at mula noon at kinuha nila yung tatlong bells from Balangiga Town do sa church. Parang trophy nila, parang itong tropeo nila na dahil nga nang bumalik sila, namasakre yung mga Pilipino. Ang dalawa sa mga bells na ito nandoon sa Wyoming, nandoon sa Air Force base ng Cheyenne, sa Wyoming. Yung isa nasa South Korea. Yung nandoon din nakatalaga yung 9th Infantry Regiment ng US Army. So ngayon sa mga pagsisikap din ng mga mamabatas, Pangulong Duterte specifically, sa wakas, ibinalik na rin after 117 years. So, mahalaga yung araw na ito kasi this will signify or symbolize a renewed goodwill in the relations between the Filipinos and Americans. Kasi parang simbolo yung Balangiga Bells ng tropeo namin ito dahil sa hostilities nung American occupation of the Philippines. So, dapat alalahanin natin itong araw nito, November 15, dahil ito yung araw talaga na itinalaga ng United States Government, United States Congress, para isauli yung Balangiga Bells, at least yung dalawa. So, yung isang nasa South Korea, palagay ko, well, maski sira, pwede naman din makakuha rin. So, yun lang naman ang gusto kong parang konting flashback lang ng history. Salamat. Pero sir, tanong ko lang, ano yung naging major factor? Bakit finally isusoli na? Dahil naging very vocal ang presidente about it or dahil dun sa two veteran organization na nag-start ng campaign para masoli na ito sa ating Matagal bansa? na yung kampanya para maisauli. In fact, as early as 2002, nung nandito kami ni na Senator Aquilino Pimentel, yung tatay ni Coco, nagpas ng resolution ng Senado na maibalik. At ito'y nilalabi talaga sa US Congress. At meron ding mga nagpasa ng resolution doon para isauli na yung bells. Kaya lang, sa kasamaang palad, inabot sila ng CNJ adjournment, hindi na napursu. So, pero kung babalikan natin yung mga pananalita ni Pangulong Duterte, sabi niya, di ba, napakatigas ng kanyang salita na isauli niyo yung aming mga bells dahil sa amin yan. At ito'y parang naging kondisyon pa kung siya'y dadalaw sa Amerika kung magkaroon ng state visit. Hindi siya tutuntong sa Amerika hanggang hindi nasosoli yung Balangiga Bells. At ito'y kinonfirm naman ni DFA Secretary Teddy Boy Locsin dahil nung tanongin siya ni Ambassador Haley sa UN, sabi niya, dahil tinatanong bakit hindi dumibisita yung presidente ng Pilipinas. Sabi niya, nasabi niya na hanggang hindi nasosoli. So, ito yung mga confluence ng events na siguro nag-lead din sa
finally nagkaroon ng desisyon na isauli. At wag na rin natin kalimutan tong araw na ito. Pati yung pangalang Valeriano Abanador na dating hepe ng pulisya doon sa Balangiga na siyang namuno doon sa pag-atake sa mga Amerikano. So, waray yun, sir? Waray. Waray is in Samaro. So, sir, other issue. As what the President has promised, kanya hong inaprubahan yung recommendation economic managers to suspend the implementation of second round of excise tax in fuel. So, do you think how long it should be suspended, sir? Well, ang nasa batas naman, basta't pumalo ng $80 per barrel at 3 buwan itong tuloy-tuloy, dapat gumawa ng hakbang executive, although hindi automatic na talagang isuspend yung excise tax dun sa fuel. Alam mo, this is long in coming kasi nga, naranasan na rin natin yung $80 per barrel nung mga early months of this year. Kaya nga pumalo yung taas ng gasolina. And may mga masyadong vocal din dito sa Senado, especially si Senator Bam Aquino. Siya yung nangunguna rito na paalala, nag-privilege speech pa siya rito, na siguro lahat ito nag-contribute do sa final and decide yung presidente na isuspend na yung excise tax. Maganda namang move yun para ma-cushion lang yung inflation, yung effects ng inflation. So, highly appreciated po ba ito, sir? Kasi kahit na nagkaroon ng series of big-time rollbacks sa presyo ng langis, itinuloy pa rin ng Pangulo yung suspension. Kailangan pa rin ng konting break ng mga mamimili, mga motorista, lahat-lahat na. Kasi ang laki talaga ng impact pagka yung sa oil, tumama yung taas ng presyo. Kasi lahat apektado. Pero sir, maaari daw mag-suffer yung ilang mga ayuda na ibinibigay sa mga affected sector ng Train 1 dahil dito sa suspension? Alam mo, napakarami namang pondong available na hindi nagagamit. So, palagay ko naman pwedeng magawan din ng paraan. Although nasa batas din yun na doon kukunin yung pag-subsidize. Pero challenge na sa government yun, sa executive branch, kung paano i-resolve yung mawala naman mga benepisyo dahil sa pag-suspend ng excise tax. Sir, some of your colleagues are now convinced na it is about time to reduce the VAT rate from 10 to 12 and then irrationalize na yung VAT. Yeah, from 12 to 10. From 12 to 10 and then irrationalize na yung VAT incentives. Naalala ko kayo po yung original proponent nito. So, isusulong niyo po ba ulit ito? Yes, yun ang primary reason kung bakit ako nag-dissent sa boto do sa Train 1, Dahil nakipagkasundo ako sa DOF, hindi naman product lang yun ng aming research at saka study ng mga staff ko, kundi it was done in coordination, in close coordination with the DOF, pati yung ating STSRO. At we came up with a formula na kung saan magbabawas tayo ng yung mga exemptions, kasi katakot-takot tayong pinakamaraming exemptions sa buong Asia or Southeast Asia. For that matter, 143. Kaya nga hindi tayo nakakaangat sa pagkolekta ng VAT dahil nga napakataas na, pero sa dami ng exemptions, kukunti lang yung nakikinabang. So I was batting for reduction of exemptions. I think pinababawasan ko yung 143 ng 78, maiwanan 65. At hindi naman lahat tatamaan din. Magbabawas lang kasi whenever we pass special laws, lagi na lang merong nakasingit doon na VAT exemption. At ito yung pinakamalaking challenge din sa BIR sa pagkolekta kasi ang hirap, ang daming technicalities, dito nang dadaya yung mga taxpayers doon sa mga input VAT saka sa mga exemptions. Having said that, kung nasunod sana yung mga amendments ko na nasuportahan ng aking mga kasamahan, we could have generated an incremental revenue of 117 billion. Much more than yung tinatarget ng Train 1. Kasi tinatarget ng Train 1, parang nasa mga 80 lang pero yung pa yung nasa high of 82 billion. So on VAT alone, had we reduced the number of yung lines of exemptions na tinatawag from 143 to say 78 or 65, I'm not sure about the numbers anymore, meron na sana tayo makukuha sa VAT pa lang na 117 billion. So, maski kalimutan mo na yung pagtaas ng excise tax
at iba pa mga kasama sa Train 1, kuhang-kuha sana yung kayang i-generate na pondo from VAT alone. So maganda nga i-force ulit. Sana maliwanagan naman ng mga kasamahan ko. Kasi noon wala talaga ako naging kakampi sa botohan. Parang 7 lang kami na bumoto, kaya natalo. So sir, bakit nag-prevail ba yung personal interest ng ilang mga mambabatas? Well, kasi ang mga tatamaan dito, power. Of course, alam naman natin kung sino yung involved sa power. Tapos yung co-op, tapos yung mga economic zones, ito yung mga industries na tatamaan. And napansin ko nga na may mga kasamahan kami, sa mayorya lalo na nagbabaan. Kasi madaling araw na yung amendments noon, napansin ko na talaga nagbabaan sila to parang to cover each other's backs. Ano? At yun nga, ang nilabasan, 7 lang kami nakaboto doon sa amendment na kung saan hindi naman din galing lang sa amin solely, kundi kasama sa pag-aaral doon, yung mismong Department of Finance, no? Si Yusek Chua. Kaya nung nilalapitan nila ako para, kasi wala nang gustong kumuha doon sa Train 2, pinapakiusapan ako na kung pwedeng ako na yung manguna o mag-sponsor sa pagpapasa ng Train 2. Sabi ko, teka muna, kasi may utang pa kayo sa akin na commitment na hindi nyo tinupad. Ano yung assurance na this time around, ganun din ang gagawin ninyo? So sa malabo na ito, baka next Congress na just in case na isulong ulit. Yes, kasi mabibisi kami sa budget. Yung budget naman, hindi ko alam kung ano yung delay na nangyayari sa House because up to now, hindi pa rin natatransmit yung tinatawag na GAB 2, yung General Appropriations Bill 2, na kung saan ito yung House version. Hindi kami makagalaw sa plenaryo hanggang hindi namin nakikita yun. Kasi yun ang magiging reference namin. Magiging dalawa kasi yung references namin Yung NEP, yung National Expenditure Program, na tinatawag din natin na General Appropriations Bill 1, which is the raw version na siyang i-deliberate ng House. At pag ito'y na-deliberate nila, na ipasin nila ang third reading, magiging General Appropriations Bill 2, ito'y tatransmit sa Senado. So hindi kami makapagsimula ng plenary debates until and unless hawak namin yung General Appropriations Bill na House version. Ang problema, hanggang ngayon, hindi pa yata nila naipapasa ang third reading. And I don't know why because matagal na sila nag-close ng period of interpellations, pati yung period of amendments, napasa na ng second reading. Ang pinakabadaling ipasa yung third reading. Ewan ko kung ano pa yung inaatado doon para hindi pa maayano. And pagkapasa nila ng third reading, ipiprint pa yan, give or take, it will take 10 days to print. So, kung masyadong delayed, paano kami makapag-debate ng maayos sa plenaryo kung ganun kaiksi yung oras? Because we're having our adjournment on December 12, di ba? So, ilang araw na lang natitira. So, ang appeal sa House of Representatives, sana man lang, madalian na nila yung pagpasa ng third reading at saka pagpiprint nang sa ganun, ma-transmit na sa amin at para wag naman tayo mag-reenact ng budget. Sa akin, sa isang banda, walang problema kung magkaroon ng reenacted budget sa 2019 kasi merong, of course, ang isang interest ko ron is meron sa 2018 na 1.5 billion pesos para sa Senate relocation. Solve ako kasi merong sa 2019, meron akong assured na 1.5 billion because we'll be needing 1.286 billion pesos to augment the 900 million that we did not use. Kasi ang dinown lang namin sa BCDA, 600 million. So meron kaming 900 million. Ang kailangan namin, mga 2+ billion para doon sa initial cost ng construction na ito'y magsisimula January next year. No? So sir, possible na maging reenacted kung madelay pa yung transmittal ng proposed 2019? Kung hindi maipasa bago kami mag-December break, effectively reenacted na yon. Kung ilang buwan, hindi natin alam. Mhm. So ano yung concern nyo? I mean, sure nga kayo na may budget para dun sa Senate building, pero... But that's just one issue. No? Mas maganda talaga maipasa yung bill because ang reenacted budget hindi rin maganda para sa atin, para sa bansa. So, going back dun sa Train 1, under Train 1, isa ba sa mga magandang maidudulot nito sa mga workers, yung 90,000 na yung tax-free sa mga bonuses and
13-month Well, yes, pay. marami naman maganda rin. May mga tax incentives. Actually, may mga tax erosion provisions doon na makakabuti rin para sa mga taxpayers. Pero let's face it, ang gobyerno nagsusubsist talaga sa revenues and ang majority ng source ng revenue ng gobyerno sa taxes. So, kailangan din, pero dapat timplahin mo rin kasi nga pag tumaas na masyado yung tax, inflation naman ang katapat mo, magsasuffer naman yung ordinary Filipinos. So, ito yung binabalance lagi ng mga economic managers, ano? Kasi dalawa ito expenditure side at saka yung revenue side. Pag kailangan ng revenues para matustusan yung expenditure side, which is the budget, the national budget. Kung wala, lalaki utang natin because nagpapasa tayo ng napakalaking budget, saan mo kukunin yon kung kulang yung revenues? And lagi naman kulang yung revenues, hindi tayo nakakabalance ang budget. So, we resort to borrowings. Ang huling count natin, nasa mga 7.3 trillion na yung ang ating utang, panloob at panlabas. May follow-up ka about the... Sir, kasi yung dun sa Train 1, maraming senador na nag-support, talagang na-demonize sila sa mata ng public. Pero itong tax relief na 90,000 para sa cash incentives ngayong Pasko, ito yung pwedeng sabihin na isa sa mga benefits talaga ng Train 1. Yeah, marami namang pati sa mga income tax, di ba, income tax returns, tinaas din yung sa 250, di ba? Maraming incentives So hindi fair na sabihin na talagang pahirap lang yung Train 1. Actually, hindi talaga lahat pahirap. Kaya lang, ang tanong, ma-generate ba yung target revenues dahil sa mga nangyayari? Di ba? Lalo ngayon, kung nasuspend yung excise tax, siyempre may shortfall na yan. Automatic. Medyo malaki rin yung effect doon. So, yun. But we should continue to find ways to generate revenues na hindi talaga malaki yung epekto sa inflation. Sir, some are making a big fuss of the President Duterte's absence sa 6 events dun sa ASEAN Summit. Ano ba yun? Is this something na kaduda-duda or understandable dahil 73-year-old na ho yung presidente? Well, tinitingnan ko yung pinag-aaralan ko lang, from my own point of view, yung mga events na hindi niya pinuntahan. Yung isa, yun yung with Australia, hindi ba? Yung isa, yun yung with Canada. Alam naman natin, medyo may ito, sarili ko lang deduction ito. Bakit? Baka sinadyang hindi puntahan kasi nga, baka may iniiwasan. Kasi remember the issue on yung mga waste materials and yung statement ni Prime Minister Trudeau, di ba? Baka kasama ito sa mga considerations aside from other factors. But it is up to the President. Decision niya naman yun At saka he was amply represented by Secretary Locsin, so wala namang siguro masyadong epekto. Of course, tayo lang yung masyadong malaking issue ginagawa pagka nag-isip ng isang event. For all we know, the other heads of state, baka meron din sila mga events na na-skip at hindi naman ginagawang malaking issue. Kasi hindi ba parang sayang yung opportunity, nandun ka na sa ASEAN Summit and then i-skip mo pa yung ilang mga meetings? Well, ang experience ko rin sa mga meetings na gano'n, yung masyadong formal, wala lang masyadong, may mga usapan nangyayari, pero ang talagang nakapaggawa ng mga positive outcomes, yung mga follow-through na mga discussions. And this happens pagka yung mga cabinet members na nag-uusap, yun na yung seryosohan because when heads of state meet, although may mga policy issues or yung mga guidance na nadidiscuss doon, pero hanggang doon lang naman Pero yung talagang sa implementation, yung follow-up, yung follow-through na ginagawa, yun ang mas importante actually. Sir, okay, Laila. Sir, kasi yung binigay pong dahilan ng Malacanang para sa absence ni Presidente, nag-power nap daw po siya. So, dapat ba tayong mabahala na baka hindi na kinakaya yung schedule na binibigay sa kanya? I don't know. Let's hear from the President himself kung talaga nag-power nap siya. Kasi sa akin, that's a very, flimsy excuse na nag-power nap ka para skip mo yung isang event.
I don't know who made that announcement. Kung official ito o another, baka ibang joke na naman ito na hindi naman seryoso. Kasi I don't see, the wisdom of not attending an event attended by other heads of state, tapos nag-power nap lang pala. Eh, di ba power nap ilang minuto lang yun, sir? Yeah, 10 minutes lang yung power nap, parang cut nap lang yan eh. Okay, Cedric. I don't think they're serious, Yeah, wag na natin seryosohin yung power nap, baka wala na lang masabi yung nagsalita. May admission sa presidente na he's suffering from yung pain, baka hindi Yeah. siya nakatulog. Ano naman may admission naman siya dyan eh. And I think instead of, pounding on the issue of health of the president, mas maganda na yung mainam na yung healthy yung ating presidente, yun na lang ating i-wish o i-hope, di ba? Dahil presidente siya ng bansa eh. No matter how you dislike him or no matter how you hate him, presidente pa rin siya. Binoto naman siya ng majority ng, or nakakarami doon sa, kaysa bumoto sa iba. Okay, Cedric. Sir, morning po. Sir, balikan ko lang po yung Train 1, sir. Doon sa plano na isuspend yung additional excise. Sir, hindi ba, wala kayong nilalabag na batas yun considering hindi naman na fulfill yung requirement na 3 months na dapat $80 yung level ng ano? Hindi gagawin ng Malacanang at saka ng economic managers kung hindi na fulfill yung requirement na nakasaad doon sa batas. Ganun ka simple. Pinag-aralan yung sigurado. Dahil natatandaan ko nga doon sa privilege speech ni Senator Bamakino, sinabi niya talaga doon na dapat talaga masuspend dahil pumalo na doon sa requirement na dapat isuspend. Kaya lang, hindi automatic nga sa batas na automatically suspended. Kung di dapat, sila pa rin yung may recommendation pa yung economic managers, action ng panang presidente. So, I think I'll give it to them na pinag-aralan ito bago finally sinuspend. Pero sir, di ba considering hindi naman na-achieve yung $80 na sa last 3 months kasi bumababa na naman po di ba? May formula siya dyan. Yeah, bumaba na sa ngayon kasi nasa 59 na yata eh. Bumababa na. Pero we're talking of yung formula being followed do sa $80 per barrel na tatlong buwan. May formula sinusunod and I'd rather respect how they computed para i-suspend. Okay lang po. Other matter po. Yeah. Sir, hingi lang ako na reaction niyo sir doon sa remarks ni Chief PNP Albayalde doon sa conviction po ni former First Lady Imelda Marcos. Yung sinabi niya na sa age yung pinag-usapan niya sir. Baka po meron kayong reaction doon. Well, sinabi niya rin niya na taken out of context yung kanyang sinabi na baka lang yung sinabing 89 years old hindi na kailangang pasukin ng marahas ng biglaan o kaya hindi na kailangang pabrusko yung pag-aresto. Baka ganun lang yon. So, the point is, pag merong warrant of arrest issued, wala namang pwedeng gawin yung PNP kundi i-serve yung warrant of arrest. So, whatever it takes to bring into custody yung person na subject ng warrant, yun lang naman nagmamatter eh. The House, hindi masyado importante kung na-drug, kung dahan-dahang kinuha, kung hinintay mo nang makapagbihis. Sa akin, doesn't matter anymore. Importante, ma-serve yung warrant, ma-implement yung warrant, at madala sa custody yung tao. Sir, you mentioned na yung deferment ng issuance ng warrant of arrest against former First Lady Imelda Marcos kahit na convicted siya. Sabi mo yun ang ugly side ng due process. Yes. So is it about time na remedyohan yun or i-amend yung ganitong side ng due process? Sa mga rules of court, At ito naman, pwede namang baguhin to ng Korte Suprema kung inakala nila na hindi nagkakaroon ng disparity sa pagtrato do sa mga high profile o yung iba yung stature kaysa do sa common, yung mga hoi polloi in our society. Kasi nga, parang pag in-observe natin, pag ordinaryong tao na pauloyer yung abogado at na-convict sa lower court, diretso sa kulungan, minsan diretso sa Muntinlupa while awaiting appeal. Pero pagka mataas na personality or personalities, marami pang mga hakbang na ginagawa at hindi naman talaga agad na i-execute na implement yung court decision. In this case,
iyon, merong leave of court, para ma-explain pa kung bakit absent, paano justify. When yung korte pwede namang by a minute resolution probably, pwede sabihin, hindi justified kasi wala ka nga, wala yung lawyers mo man lang. Pero pinagbigyan pa rin. But as I said, that's part of due process, although that's the ugly side of due process. Ano? Ang problema nga lang, hindi parehas ang laban. And that's the reason why Senator De Lima is staying in her bungalow inside Camp Crame, and so with Senator Bong Revilla, while the others who are similarly situated nakipag-agawan ng tulugan do sa city jail. So ito talaga hindi parehas, and this has become a way of life among us Filipinos. Ano? We see on a day-to-day basis yung mga pangyayari na bakit ganito yung ganitong hustisya, hindi pareho. But we have to live with it because ganun eh. And whatever the court orders, yun naman din na dapat sundin. So I think there should be an in-depth study on how to really address this parang inequality, no, sa pag-dispense ng justice sa ating mga kababayan. Kung tinanong namin during the budget deliberation ng BJMP kung ilan yung kanilang preso as against their facilities, talagang sobra-sobra, nakakagulat nga. Pero in spite of that, we see some high-profile personalities na hindi naman ganun din ang treatment, kundi napakalayo. Actually, kung ma-approximate man lang sana, okay na, pero talagang napakalaki ng disparity ng treatment. Some are saying, sir, that the failure of Sandigan Bayan to issue warrant of arrest could be a prelude to acquittal. Do you think so, sir? Ang deferment ng warrant of arrest, hindi naman tungkol sa desisyon ng korte. Kung makakapag-avail pa siya ng bail while her case is on appeal with the Supreme Court. Remember, Sandigan Bayan ito, hindi ito dadaan ng CA. Ang appeal nito is diretsong Supreme Court. So ang pag-uusapan dyan, kasi kinancel yung bail niya, kung tuloy-tuloy bang while awaiting appeal, diretso ba siya sa kulungan, sa correctional, or pagpipiyansyahin uli siya. Yun ang siya-settle. Pero yung sa acquittal, it is not a matter for, of course, meron pa siyang motion for reconsideration, pero it's not a matter for the Sandigan anymore. At least, yung issue na re-resolve ngayon, hindi tungkol sa acquittal kasi convicted na siya. Ang acquittal might come doon sa Supreme Court kung marireverse yung decision ng Sandigan Bayan. Any related Issue lang ng question? kulungan ito eh, kung makukulong ba o hindi. Cecil? Kasi it Well, you can say that, ano, kasi lagi natin narinig yung justice delayed, justice denied. On the part of the martial law victims, they can claim na ito yung justice delayed, justice denied. No, pero yun nga, napakatagal ng panahon yung inabot at hindi pa nga rin talaga na-implement yung warrant kaagad in spite of the conviction verdict na nirender ng Sandigan Bayan. Sir, going back doon lang sa 3-1, are you confident na marami ka nang kasama because sabi mo dati? I hope so. Kasi sana kung ma-realize nila na talaga napakarami nating VAT exemptions. Tayong pinakamarami. And ito yung every time na magpapasok ng special laws, may mga interest na pumapasok na kung saan nadadagdagan yung exemptions. Yung karatig bansa natin, ang mga lines of exemptions nila, 25. Yung Malaysia, I think 14 lang. Tapos yung Vietnam, I think 35 or nandun lang sila, pero tayo 143. Pag pinagsama-sama nga yung lines of exemptions ng mga bansang binanggit ko, no, yung mga Southeast Asian countries, mas maraming dihamak yung exemptions pa natin sa total nila. So how can we compete with them? Yung Malaysia, tinanggal na nga yung VAT from I think 8%. Yung iba nasa mga 10%. Tayo 12%. Kasi para mahabol natin yung napakaraming exemptions, magbawas na lang tayong exemptions. Anyway, most of these exemptions, ine-enjoy nila since year 2000, yung iba since the 1990s. Para bang, di ba, kaya kami nagbibigay ng tax holiday, tax incentive, pang start-up eh. Kasi mag-start ka ng negosyo, sige, bigyan mo na kita ng holiday, tax holiday. Pagkatapos ng ilang taon,
magbayad ka na ng buwis. Pero nangyari, nandyan na, hindi naman binabawi. So, yun ang inilalaban ko sana na pinagkakitaan nyo na, nauna na kayo, nakabawi na kayo, give back to the government, give back to the people. So magbawas naman tayo ng, hindi naman masisiro yung lines of exemptions, for example, ng co-ops. May maiwanan eh. I think the qualification that I proposed, pagka yung asset nila nasa mga 3 million pababa, exempted pa rin sila. Mayroong mga cooperatives na 8 billion na eh. Exempted pa rin sa VAT. At ang exemptions nila, hindi naman lang isa eh. There are several items, lines of exemptions. So with power, so with economic zones. Napakaraming mga housing. Yan yung may mga exemptions na napakatagal na may exemption. Hanggang ngayon, enjoy pa. Ang nagsasuffer tuloy, yung ating revenue generation. Cecil. 78. 78 ang maiwanan, 65 yung tatanggalin. Meron, nakalista yun eh. Nakalista. And bawat sector, hindi naman talaga sisiruhin. May maiwanan pa rin exemptions, babawasan lang. Ito sana yung nasuportahan ng sa ganon. Yun nga, sabi ko nga, sa computation ng office ko, saka ng DOF, 117 billion pesos sana yung na-generate. Nakakasang taon na tayo halos. Sana may 117 billion tayong dagdag buwis. Ano? Pero sir, ano yun? Kahit may magiging foregone revenue dahil dun sa reduction ng VAT rate, mababawi dahil dun sa rationalization ng VAT incentives? No. 117 billion, not at 12, but at 10% VAT. Imagine, binaba mo na ng 10%, naka-generate ka pa ng 117 billion incremental revenue. So, lahat tayo masaya kasi 10% na lang yung VAT natin. At lahat, sir, makikinabang. Lahat kasi lahat naman tayo may tama sa VAT eh. Oo. Kumain lang tayo sa restaurant, may VAT, di ba? Bumili ka ng libro, may VAT. Bumili ka ng lahat ng bibili mo kasi consumer sa tax yan eh. May follow-up ka, Asya. Sir, kasi mukhang medyo nadagdagan naman na yung sumusuporta dun sa original idea nyo. Paano nyo itatwart yung possible intense lobbying na naman ng mga sectors na maaapektuhan pag ni-revive nyo yung proposal? Doon nga magkakaalaman sa interest. Ano ba muna? National interest o interest of the people o interest of the few? No? Yun ang naglalaban lagi eh. So, I just hope after itong na-implement itong Train 1, magkaroon ng revisit. Of course, yung pag meron namang amendment sa House, nag-emanate lagi eh. Hindi naman pwede kami mag-initiate. We'll just wait for the transmittal of the House version of any tax measure kasi yun ang nasa Constitution. Sir, pag nangyari yun, kasama na ba sa consideration nyo yung kasi in the past nag-expose kayo, no? Yung mga pag-expose ng mga lobbyist group na to? Yung mga humaharang Let us see, no? Kasi medyo obvious naman eh kung sino yung mga interest groups eh. Sir, other issue, another local executives being killed, Yeah. yung vice mayor from La Union. So another proof po ba ito na may gumagamit na sa gun for hire syndicate? Yeah, definitely. Yung La Union is fast becoming the Abra of the past, ano? Kasi yung Abra, 'di ba, tuwing may eleksyon, lagi may patayan. Ngayon, tumahimik yung Abra, pero it seems na La Union naman yung parang pumalit. And hindi minsan, hindi twice, hindi 3 times. Parang sunod-sunod yung nangyari sa La Union. So, I think the PNP should exert extra effort and focus on the political situation in La Union. Ano? Kasi nagkakaroon na ng pattern eh. And I think they should also address the issue of yung mga gun for hire groups, ano. Sir, I remember you mentioned that as chairman ng Committee on Public Order, you are going to conduct inquiry on the series of killings sa mga local executives. Yes, I remember that. And yun nga lang na busy nga tayo sa budget. But I think we should I will look back those yung mga basis for conducting an investigation. I think there are resolutions passed in this regard. So So sir, kung hindi maagapan, do you think that
there will be election next year, pwedeng marami pa mga ganitong insidente na election-related. Well, you can say that, Sally. Pag hindi naagapan, siyempre nakita nila, kaya naman lumusot, but hindi natin pwedeng gawin sa ibang lugar sa bansa. And we're only talking here of La Union and some other areas, Nueva Ecija. But how about the other 1,400 plus municipalities and 140 plus cities? Marami pa yan eh. So dapat talaga tingnan kung saan nag-uugat yung bakit nagkaroon ng impunity. Pagka malayo pang eleksyon, kapapaylo pa lang ng COC, but may mga patayan na. Lalo na siguro pag nagsimula yung campaign period o yung election period. Okay, She? Sir, meron din ba kayong, kasi earlier nag-disclose si PNP Chief Albayalde na may mga politicians na talaga nakikipag-engage sa mga gun for hire. Meron din kayong ganitong information na nare-receive? Actually, matagal na namang ganyan. Parang open secret naman na may mga lugar talaga na yung mga local politicians in-engage talaga ng mga gun for hire groups para i-eliminate yung kalaban sa politika. Kasi pagka malapit na eleksyon o nagsimula na yung campaign at may namamatay na mga kandidato, wala ka na may ibang unang maiisip na motibo kundi politika eh. Di ba? Sir, kung halimbawa sa simpleng botante, paano nila ma-detect or mararamdaman kung yung mga natitirang kandidato o yung kandidato engage sa ganitong practice? Sa simpleng botante na matagal na nakatira sa lugar, alam nila kung ano yung kapasidad ng mga naglalabang mga politiko. Alam nila yung mga track record ng mga naglalabang politiko. Ang naging problema kasi natin tuwing kampanya, tuwing eleksyon, yung, alam niyo, yung dole out na parang ang sama kasi ng naging kultura natin na pagka yung campaign period, ang mentality ng botante, lolokohin nyo kami ng 3 taon, babawi kami itong 45 days. Yung mentalidad naman ng politiko, ginagago nyo kami ng 45 days, babawian naman kayo namin ng 3 taon. So, kailan natin mabe-break yung cycle na ganon? Na mawala yung kultura, yung mentalidad na bawian ng bawian. I remember, meron kong kakilala no na first time tumakbo. Advice nga sa kanya ng matatandang politiko sa lugar nila. Kasi magpauto ka na magpauto, magsayaw ka, kumanta ka, kung anong paggawa sa'yo, gawin mo na lahat, 45 days lang yan. 3 taon mo naman babawian yung mga yan. Imagine if that's the advice being given by all politicians to a newbie, to a newcomer sa politics. Imagine nyo yung impact nito sa sitwasyon sa ating bansa, di ba? Para bang bawian na lang ng bawian, saan tayo pupulutin? Talagang wala, sa kangkuhan talaga tayo dadamputin. Sir, do you watch a TV series Ang Probinsyano? Yung misis ko, hindi ko na makausap pagdating na pamisa-misan, napapatabi ako, napapanood ko rin. Pero yun nga, what caught my attention, yung unang-una, yung lumalabas na 4 yung Australiano, parang by any indication, hindi siya mukhang chief PNP. No? Lalo na yung kanyang mga pananalita, no? Na ang inabot kong eksena noong medyo nakasulyap ako, yung may liquidate, no? Para bang todo-todo na yung buong leadership, yung hierarchy ng PNP, nakipag-sabwata na doon sa presidenting doon sa nang agaw ng poder. But pagka pinapanood ko naman, parang sabi ko, parang pamilyar ito ah. And ako mismo ay, hindi naman ito sikreto na, I also suffered the same fate, when I became a senator. Yung mga dating kasama ko sa PNP, yun din ang nagamit para kung ano yung mga fabrication na para maakusahan ako ng kung ano. May mga talaga nagpagamit din. Pero wag naman yung sabihing institutionalized na ang dadaming Israel sa balikat, sila nag-uusap na parang parang sobrang nagpagamit na. So, I think and I support the move of Chief PNP Albayalde, regardless of what I experienced in the past, na call the attention of the producers, yung staff noong yung teleserye. Huwag niyo namang masyadong pasamain yung Chief PNP kasi
nagpipilit na nga sila to uplift, no, yung moral ng mga tao plus yung kanilang credibility. Alam nyo, hindi rin naman matatawaran na napakaraming nonod. Ito nga, the fact that we're talking about it, ibig sabihin talagang maraming nonod at saka extend hindi mamatay-matay eh. Mataas sir ang rating. Yun nga, sa dami ng nonod, tapos gano'n na makikita mong pag-portray sa PNP, I think it's, to say the least, it's unfair to the PNP na i-portray ng gano'n kasi hindi naman talaga gano'n. Pero sa reaction ng mga viewers, sabi, makatotohanan, parang realistic, may bahid katotohanan daw yung ilang Well, pinoportray everything doon. is relative eh. Kasi kung merong viewer na naka-experience na masama sa PNP, gano'n na magiging comment. Pero yung mga natulungan naman ng PNP, sasabihin nila unfair. So lahat ito relative ito. But by and large, and generally speaking, sana wag namang parang buong-buo na sabihin na napakasama ng PNP. And kung ako rin yung nasa lugar ni Chief MP Albayalde, I would have done the same. No? Na, teka muna, baka naman pwedeng i-review nyo, maawa naman kayo sa PNP. Di ba? Okay, siya. Hindi sa pagtatanggol. Taga-ABS. Ano lang. Sir, hindi. Yung like, si Senator Grace po, nag-issue siya ng statement. Ang sinasabi niya, parang, although yun nga, sir, realistic yung yung teleserye. Pero sabi rin niya, dapat daw ang maging mentalidad ng PNP at yung iba pa na medyo nagiging... Challenge. No, sir. Bato-bato, tamaan, wag magalit. Pero masama nito, napoportray buong PNP eh. Sana kung certain sector, certain segments of the PNP, yung pinoportray ng halimbawa, hindi mismo si PNP yung kundi doon sa isang lugar lang na merong masama. And it cannot be denied na meron talaga namang mga bad eggs. Pero to portray the whole PNP from the leadership, gano'n na yung, hindi rin maganda yung ibig sabihin, yung pag-portray, yung projection ng Philippine National Police. And let's face it, marami rin namang talagang mabubuting nagawa yung PNP. Hindi ba? Especially leadership, especially now. No? And ako, very vocal naman ako na I'm supporting the programs of General Albayalde. Kasi nga, yung reforms na ginagawa nila, because I also talk to the lower ranking police officers whenever I go around. And tinatanong ko rin, kumusta ba yung pag-release ng pondo, kumusta ba yung maayos. So, doon nasasaktan siguro yung liderato dahil sobrang sama na yung pagka-portray. Parang sa akin, hindi na realistic. No? In some regard, in some aspects, pwedeng merong realism, pero hindi ganun kasama. No? Yun siguro yung unfair doon. Okay, Malu? Yung pa isa. Bawal sa batas yan eh. So may violation yan, sir? Yeah. Kasi, ba't ka magsusot ng uniforme ng pulis kung hindi ka pulis? Di ba? Sir, kahit arts lang, kahit for arts sake, Well, medyo kailangan baguhin mo ng konti yung parang, kasi fiction naman yung teleserye. Pwede mo naman gawing fiction din yung uniforme o yung yung mga characters doon, di ba? Pwede nga hindi PNP, pwedeng, well, I don't know, pero eksaktong-eksakto yung uniforme. Ako, nagulat ako, nakita ko yung 4 na estrella, tapos yung itsura ng PNP. No, hindi naman to pangisuldo doon sa itsura ng character, pero sana man lang, nagpagupit ng konti, or medyo nagpapayat ng konti, nagpa 34 inch mo na bago lumabas doon. Parang, Yeah, pasamahin yung image. Parang ganun talaga yung yung buga nun. sir, kasing katawan lang siya ni Bato. Yung At least si PNP Bato, hindi malaki hindi malaki siya ni Bato eh. Talagang bulky lang siya. Ay, fat. Well, I will have to look into the provisions, saka yung mga regulations na pinasa ng Napolcom. Pero ang natatandaan ko, hindi pwede magsuot ng uniforme ng pulis ang hindi pulis. Yeah. Parang may pagkaganon. Pati sa armed forces, pag nagsuot ka ng uniforme, whether you're portraying something or you're acting on your own, I don't think it's allowed. No? I'm sure there's a violation. Okay, siya. Sir,
ano ang maliban doon sa suggestion nyo to review, no? Makakatulong din ba for yung kung sino man yung mga nasa likod ng programa to consult also with the PNP ko ano yung mga dapat do's and don'ts pagdating sa mga ganito? Yeah, dapat nagkaroon ng consultation eh. And ngayon, dahil PNP naman yung nag-make ng move, I think the PNP should reach out to the production people para medyo maano naman ng konti, ma-tone down ng konti yung masamang pag-portray sa PNP. Related, Cecil? Okay. Sabi nila, loko naman ng pulis. Pinapakita din na may mga pulis naman dedicated na kahit kinakasuhan na siya, still he's trying to promote yung nationalism and Yeah, hindi, tama yun. Kaya lang, hierarchy na itong ginawa nilang, pinortray ng lab, talagang chief PNP na eh. 4 yung Australia sa balikat eh. So kung sana kung parang in isolation na parang isang province o isang region, pwede pa siguro eh na wag lang lahatin kasi buong PNP na yung tinatamaan. Entire government yung Well, let's face it, commercial kasi ito eh. Hanggang merong mga nagpe-place ng ads. At siyempre, kumikita yung Sir, effective January, tataas na yung sahod benefits ng PNP at AFP. January, yeah. But there are police officers na involved sa palitpuri, may police officer na involved sa pagpapagawa ng malaswa sa plebo. So, do they deserve dun sa malaking benefits na matatanggap nila effective January? Well, kasama sila siyempre dahil hanggang pulis sila, but they will have to face the music and they will have to face sanctions ranging from, simple admonition to dismissal from the service. So, ang sinasabi ko, it's about time na ma-realize ng pulis, mahalin na nila yung profession nila kasi ang taas na nga ng sweldo. Imagine ang entry salary nila, mas mataas pa doon sa minsan mga abogado na papasok sa law office o kaya sa gobyerno. And ginawa ng Pangulo ito, para nga matutong mahalin ng pulis. Kaya nga noong, I think the last time that we had a discussion with him, yung small group dinner, parang ang sama ng loob niya kasi bakit may mga pulis pang ganon, samantalang binigay ko na lahat, tapos meron pa rin ganyan. Hindi niya matanggap. And we, as taxpayers, should not also, cannot also understand kung bakit may mga pulis pa rin na tinaas mo na nga lahat ng sweldo, ang daming incentives, ang daming binibigay na benepisyo. Bakit nakakaisip pa ng ganon? So, I think they deserve what they will suffer afterwards. But yung PNP, yung leadership, should fast-track all these things, especially the administrative aspect of the case. Yung criminal can wait because of the justice system natin, yung process. Pero at least yung summary dismissal proceedings and all should really be attended to with dispatch. Okay, Cedric. Sir, on the third telco po, sir, having come from security and intelligence sector yourself, meron ba dapat ba tayo maging cautious dun sa possible na pagpasok ng China Telecom? Well, ganito, papasok yung third telco, kung halimbawa provisionally given na yung sa nanalo na merong China yung China Telecom. Pero yung Globe, ang hindi natin nare-realize, sino ba yung partner nila sa China? Huawei din eh. China rin eh. Wala, yung Smart, meron din namang foreign partner. So, it's up to us, it's up to the DICT, for that matter, to address the issue of cybersecurity. Kasama sa challenge yan. But we should be thankful na merong third telco and maganda yung roadmap na sinusunod because merong bottom line Mbps na ang pag-alam natin is nasa mga 27 and yung international standard I think is 2022. So kung masusunod yon, magpasalamat tayong lahat kasi nakakatikim lang tayo ng mabilis na internet service, yung speed ng internet. Pag nasa abroad tayo, pag nandito tayo, talaga namang napakahirap. Ang average yata natin is not even 10. I think we are at 5 Mbps. So, ako excited ako to witness
yung pagpasok talaga ng third telco, no matter kung sino yung manalo, kasi meron tayong hope na sana ma-improve. At tama-tama, nagkaroon na ipasa yung supportability yung kay Senator Gatchalian na maski at magkakaroon ng common cell sites, mag-improve na yung mga cellular data network service natin. Napakahirap naiwan na tayo ng mga kasamahan natin na bansa. Okay, follow up. Sir, follow up lang. So you don't subscribe, sir, doon sa concerns ng ibang lawmakers even sa House na baka maging threat to sa national security kung sakaling makuha ng China Telecom yung project? Well, sabi ko nga, that's a challenge for just challenge that should be addressed by the DICT. Na i-address nila yung security, yung cyber security natin. Kasi kasama yan kung gagawin talaga. But I think yung security or yung safeguards will be put in place pag na-activate na lahat ito. So speaking of third telco, si DICT Acting Secretary Rio is asking na bigyan siya ng enough time to finish his task na matapos nga yung selection ng third telco bago siya palitan na as DICT head. The latest I heard from Senator Gringo, talaga naman mga January, nagkausap na sila actually, and he explained to Acting Secretary Rio na hindi naman nagadagad yung kanyang pag-take over because he will be nominated. And then, upon nomination, he will have to submit documentary requirements to the CA, and he will have to undergo confirmation proceedings, and then he will have to take his oath pa. So, sabi niya, give or take, mga January na rin siya mag-take over. So, swak na rin doon sa timeline na hiningi ni Acting Secretary Rio. And wala namang issue sa kanilang dalawa because they have been coordinating closely. Even before this came out, yung announcement na i-appoint siya, and when he was offered the post, immediately he consulted Secretary Rio. Kasi professor namin actually yan sa PMA, kaya medyo may naman silang pinanggagalingan dalawa. Sir, some are asking kung qualified si Senator Honasan dahil under the law creating the ICT, dapat daw ho yung mag-head at least may 7 years experience, competence, and expertise in any of the following yung ICT information, security management, cyber security, etc. Well, qualified kasi any of the following, hindi ba? Malawak naman yung experience si Senator Honasan doon sa info security management, di ba? Kasi naging chairman siya ng Committee on National Defense, and even when he was still with the service, military service, nag-handle siya nagmamanage siya ng information security. So, kung titingnan natin yung listahan, yung menu, makita natin any of the following. So, kung qualification din lang pag-uusapan, maski sa ang korte dumating, I think he can defend himself as qualified to be appointed Secretary of the ICT. Okay, Che? Sir, ano yung explanation again? Bakit kailangan na January or immediate as possible si Senator Honasan na considering na pwede naman din niyang tapusin yung term of office niya? Hindi ko alam kung ano yung naging usapan lang ni Presidente. Pero inoffer sa kanya to several months ago pa eh. I remember siguro mga as early as May or June. Kasi he consulted us Senator or Senate President Tito and myself. Sinabi niya sa amin yung offer ng presidente, and he was asking kung ano ba yung magandang gawin. Actually, at the time, I considered he could not decide. He wanted to finish his term. In fact, he was, I think, preparing for being a candidate for another elective position Pero yun nga, dumating yung offer, and pag-aralan niya rin kung kakayanin niya. And I think between Secretary Rio and Senator Honasan, yung combination should be a very good combination because yung managerial and leadership qualities ni Senator Honasan, and hindi naman yan din maku-question, and the technical expertise of Acting Secretary Rio, pag pinagsama mo yon, it will do well doon sa DICT. So sir, maganda yung timing kung January dahil doon baka pwede mag-start na yung third telco?
Well, hindi Yung sa, operation? ang timing hindi naman sa tungkol sa third telco. Siguro naisip na rin na January or December kasi after all wala na rin masyadong magagawa ang Senate, ang Congress dahil ano na election period na rin Pagdating ng February, March, halos wala na rin. Magre-recess na rin. Pagbalik namin ng January after December break, 1 month after, ano na yan Magbe-break na rin and hanggang election na yon. So, wala na rin masyado maiko-contribute si Senator Nasian as we all cannot contribute much anymore because of the incoming forthcoming election. So sir, mababawasan ng Matcha Black? Nagre-recruit nga kami kung sino pa yung pwedeng mga nakita ng mga matsunurin dyan Sino yung potential? Anyway, share. Sir, yung kasi may certain groups na nagsasabi na baka merong quote-unquote special ops for the elections kaya minamadali si Senator Honasan na ma-DICT. No, far from that. Hindi pumasok sa consciousness namin yon. Kung meron nagsasabi ng ganon, ano na yon? Medyo may maalis na siguro. Sir, isa lang, balikan ko lang yung sa PNP. Do you think kailangan din na i-manage yung recruitment ng mga bagong policemen? Kasi yung mga nakikita natin na nai-involve recently, puro mga low-ranking. We already passed on third reading yung transfer ng training from the PPSC to the PNP. The House has also done the same. And the soonest possible time, pag na-reconcile namin yung whatever disagreeing provisions na meron, matatransfer na yung training. Ang nakikita naming gaps based on the hearings that we conducted, once na nag-OJT, there's nothing wrong with the training itself. But once na i-deploy sa field on OJT, ang pinagmamanage kasi ng PNP, kung sino-sino lang, the regional director, even the provincial directors, magpipili lang sila ng kung sino-sinong mga sarento na sila yung parang pinaka-supervisor ng mga trainees. Ang nangyayari, kung salbahe yung ma-appoint na, say, SPO1, SPO2, kung saan dinadala or kung ano na tinuturo, ginagamit yung mga yung mga pumasa sa training on OJT, ginagamit pangungutong, pinapasok kung saan sa mga karaoke bar, pinagdidilensya. So doon nagsisimula na, siyempre, pag ikaw bagong recruit, inisip mo ngayon, itong mga antigong pulis, okay naman pala na, maganda pala dilensya sa pulis. So nagkakaroon ng wrong notion na tama yung ginagawa nila. The same is true when, kami rin, we graduate from the PMA full of idealism. But when you're deployed sa field, at nakasagupa ka ng yung mga junior o superior officers mo na galing din sa PMA, tapos iba yung ginagawa, ang nagiging thinking mo, okay naman pala So bumababa yung standard ng integrity. Okay naman pala mga kolekta sa wedding, okay naman palang gumawa ng ganito. So importante yung pagsabak sa OJT, piliin ng husto ng PNP, yung grupo talaga mag-designate sila ng special unit to supervise the new recruits, yung mga new trainees. Para sa ganon, yung kamulatan nila, yung tama, hindi yung mga mali. Okay, last 3 questions. Follow-up, Cecil. Sir, kung doon sa OJT nagkakamali, bakit natin gagalawin yung ongoing training with PPSC? No, this only one of the problems, one of the issues that cropped up. Pero mayroon din mga issues na ang sabi ng PNP, kasi wala kaming kinalaman sa pagtitrain. Pagkatapos papadala nyo sa amin, to pinpoint responsibility, mas mainam na rin yung, okay, kayo na ang in-charge sa training para wala nang turuan. Kasi nangyari when we conducted the committee hearing, nagkakaroon ng finger pointing between the PPSC officers and the PNP. Tinuturo ng PNP, mali yung training, tuturo ng PPSC, yung PNP naman ang may mali. So, to resolve that issue, and we pose this challenge to the PNP na dapat kayanin nila yung pag-recruit saka yung pag-train. Okay, birthday boy Jojo. Oy, happy birthday. Sir, yung special task force na itatalaga para doon sa mga OJT, saan kukunin yun? Hindi pwede doon mismo sa presinto rin kasi... Hindi. Mag-create nga ng, ang suggestion ko is to create a special unit
that will only address yung pag-supervise sa mga bagong trainees. I think they're considering that, na talagang even on the regional level, meron sila parang unit na walang gagawin kundi talagang yun ang focus. Yung mga SAP, sir, mas pwede pa yung SAP. Ang SAP, iba yung mission nila kasi eh. Dapat ito yung medyo may expertise sa pagtuturo, may mga leadership, saka piliin, i-record check, i-background investigation, yung mga gaganap ng tungkulin na yon. Sir, pasado na dito sa Senate. So would you call sa House to pass that bill also? I think they've already passed it on second reading. Nintay lang na third reading, tapos magbabaycam na kami. May mga konting disagreeing provisions lang na like parang gusto ng House is going to star rank yung superintendent ng PNPA, yung mga ganun lang. Very, very minor issues. So, I was hoping nga na sana yung House will just adopt the Senate version para mas mabilis pa yung pag-enroll ng bill. So mahahabol ba yun, This year sir? kaya ipasa. Yan ang usapan namin ni Congressman Acop. Okay, last two question. Sir, on the Bureau of Customs, mismo si Pangulo namin na rampant na talaga yung corruption sa BOC. So kahit daw sinong ilagay doon na mag-head, parang mahirapang i-address yung corruption. So ano yung expectation I think that's a mo? wrong premise. That's a wrong assumption. Hindi pwede yung whoever is assigned there, hindi ma-address yung corruption. No? Yung bagong commissioner, although yung kanyang exposure, yung kanyang training, all his public service career, military, maraming magagandang feedback na tungkol sa kanya. When he handled Marina, he reformed Marina. And when he was Chief of Staff, ganun din. Maganda yung feedback sa kanya from the armed forces. So I'm just hoping that he can really reform the Bureau as desired by most of, if not all of us. Ito yung taong, as described by the President when he appointed him, ito yung taong napakahirap kausapin, tsaka hindi ngumingiti. In fact, I remember during when we were trooping the line and I was guest speaker and he was about to retire as Chief of Staff and he was appointed as Marina, I asked him, pag-retire mo, ilang araw ka ba mag-break? Hindi, sir, diretso na ako ng Marina kasi inaapur na ako pumunta doon. Imagine, nag-retire kang Chief of Staff after 30 plus years, tapos hindi ka malang hihingi ng maski 2 weeks na break. No? Si Bato nga, nanghingi pa ng 2 linggong magpahinga bago mag-Bucor. Pero ito, sabi niya, hindi siya, diretso na ako. Kasi gusto ni Presidente, i-address ko agad yung problema sa Marina. So sir, mataas ang expectation nyo under new Customs Commissioner ako, Guerrero? Positive yung, yes, mataas yung expectation ko kay General Guerrero. Kasi kay La Peña, sir, mataas din yung expectation before dahil dati siyang taga-PIDEA. And yet, Well, maganda naman yung ginagawa niya. Kaya lang, yun nga alam mo, yung mga siraulo rin sa customs, you cannot also watch over each and every customs personnel Yun nga, minalas na lang siya dahil nga may nangyaring ganun, yung Shabu nakalusot. But that's part of public service Yung tinatawag natin command responsibility. Yan ang training din namin na whatever yung commander is always responsible for what his unit does or fails to do. So, yan, doon siya tinamaan. sir, But before that, di ba, wala naman shortfall yung collection, laging nag-exceed siya sa target. In fact, I was about to help him because nagpapa-augment siya ng budget ng Bureau of Customs dahil yung hiningin lang niyang dagdag para sa equipment, parang sabi niya, sir, ito lang naman, 0.03% of our, yung target, yung na-exceed na sa target, hiningin naming budget constitutes 0.03% of what we have delivered. So right away when he said that, give me the documents, sige, I'll scrounge for funds from other agencies na pwedeng bawasan and I'll augment your budget. Yeah. how about Feldon? Good choice ba daw siya sa Bucor? Considering his background, sir. Well, si ex-Commissioner Feldon, meron pa siyang problema sa ombudsman because remember, I filed a case against him for agricultural smuggling. And it is already submitted for resolution. I don't know how ombudsman will resolve it, but
I can tell you that we submitted very, very strong and solid evidence to have him indicted and several other persons. So yun lang masasabi ko. And to comment whether or not he's a good choice for Bucor, mas maganda na hindi lang mag-comment. Tingnan na natin record niya sa Bureau of Customs. May reklamo pa rin na hindi ho siya nagre-report doon sa office, although sabi dahil wala pang appointment Yeah, paper. wala pa raw siyang tatanggap na appointment. Anyway, so much about file doon. Pahabol na lang, Yeah. yung last na lang, yung martial law mag-expire na end of this year. So meron kang info ba? Nahirit pa na? Yeah, well, martial law is really nothing under the 1987 Constitution. Wala namang additional powers talaga. Not too many. At saka insignificant yung mga additional powers, if at all. But we'll have to take a closer look this time if Malacanang asks Congress to have another extension. Kasi ang haba na ng panahon, dapat malaki na yung nagawa ninyo para ma-address yung ibig sabihin, malis na ako. Ayun, kaya this time around, I don't think it will be as easy, as before. Hindi ganun kabilis Yeah, hindi ganun maka-approve kabilis makakakuha ng sa Congress. They will have to justify more and convince us more than how they did it yung unang extension or yung second extension. Time is up na. Thank you. With that, thank you very much, Salamat. Senator Panfilo Lacson.